prices down, but that will take a little time. Ayon naman kay Deputy Senate Minority Leader Riza Ontiveros, ibig sabihin ng mataas na inflation rate ay kulang ang ginagawa ng Administrasyong Marcos. Git ni Ontiveros, priority issue ang pagpapababa sa inflation rate lalo't hindi sapat ang kinikita ng maraming Pilipino. Nagbabala si House Speaker Martin Romualdez sa mga agricultural traders sa likod ng hoarding o pagtatago ng supply ng ilang produkto, kasabayan ng direktiba ni Romualdez sa chairman ng House Committee on Agriculture and Food na si Congressman Mark Enverga na iimbestigahan ang pagtaas ng presyo ng pagkain tulad ng sibuyas at bawang. We'll be working closely with the executive, with the Department of Agriculture and the executive to make sure all these hoarders and all these foolish activities of traders are stopped. You know, my message is moderate your greed, release the supply of these basic commodities, these vegetables, whether they be onions, garlic, all of this. Moderate the supply, moderate your greed, give us fair prices. If not, your days are numbered. We're going after all of you. Kahapon ay nakipagpulong si Romualdez sa mga opisyal ng Agriculture at Trade Departments para pag-usapan ang mga naiulat na hoarding ng ilang produkto. Napagdesisyonan din nilang gamitin ang 276 million peso Kadiwa Food Mobilization Fund sa ilalim ng 2023 budget para bumili ng supply mula mismo sa mga magsasaka sa presyong mas mataas sa production cost. Ang mga produktong iyon ay ibebenta sa Kadiwa stores. Wala na raw tiwala ang ilang magsasaka na mapoprotektahan sila ng gobyerno sakaling pumasok ang bansa sa isang panibagong free trade agreement. Yan ang sinabi nila sa pagdinig ng Senado tungkol sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Pero kumpiyansa si Senate President Mig Zubiri na makakakuha ng sapat na boto para ma-ratify ang kasunduan. Narito ang report ni Amor Santos. Sinasabi protected kami, never. I will dispute that. May duda ang ilang agriculture groups na mapoprotektahan sila ng gobyerno oras na pumasok ang bansa sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Sa ilalim ng free trade agreement na ito, makakapag-angkat ang mga kasaping bansa ng mga produkto at serbisyo mula sa isa't isa ng mababa o walang taripa. Sa pagdinig ng Senado, iginiit ng Department of Trade and Industry na maingat sila sa negosasyon. I-exempt daw sa mababang taripa ang mga sensitibong produkto tulad ng sibuyas, bigas at asukal para hindi madehado ang mga Pilipinong magsasaka. The government will continue to provide the needed support and level the playing field to equip and sharpen the capacity of our businesses, including those in agriculture. Dahil Pilipinas na lang ang ASEAN country na hindi nagra-ratify dito, nagbabala si Trade Secretary Alfredo Pascual na baka sa ibang bansa na lang makipagkalakalan at mamuhunan ng mga trade partners natin. Pero nanindigan ng Federation of Free Farmers na magiging quote-unquote ukay-ukay republic naman ng Pilipinas kung panay importation na lang. All products are included in RCEP. Ang totoo is, for these sensitive products, hindi bababaan ng tariff. Pero mag-aangkat pa rin tayo at those tariff rates. They are not excluded. No? It's a very deceptive term. No? Mababaho ang tiwala namin dun sa NEDA, DA, and to a certain extent DTI, kasi yun ang karanasan ho namin, pinabayaan ho kami. There is no path for development. There is a path for importation development. Ayon kay Senate President Mig Zubiri, nag-atubili rin noon ang 18th Congress na ipasa ang RCEP dahil sa malasakit nito sa mga magsasaka. Pero may 10 taon naman daw ang sektor ng agrikultura para mag-adapt bago ang ganap na implementasyon ng RCEP. If we do not improve within those 10 years, then talaga shame on us as a country to help not being able to help our farmers. That's 2033. I won't even be in politics anymore. I'm going to retire after this term. Pero kahit si Senate President Pro Tempore Loren Legarda na siyang nanguna sa pagdinig, hindi pa raw kumbinsidong kailangan nga ang RCEP dahil hindi naman pwedeng amyendahan ng treaty nang hihingi siya ng malinaw na guidelines kung paano mapoprotektahan ang lokal na industriya. They do not believe us anymore. So you have to
convince them. So you have to draft for me, assuming I will accept, hindi ko pa tinatanggap ito, and assuming we will ratify and concur the guidelines. Panandali ang sinuspinde ang pagdinig para sa closed-door meeting ng mga senador kay Executive Secretary Lucas Bersamin tungkol sa RCEP at iba pang priority measures. Kumpiyansa si Zubiri na boboto ang 2/3 ng Senado o 16 na senador na i-ratify ito. Bubuo rin daw ng isang special committee na magbabantay sa implementasyon ng RCEP. Amor Santos, CNN Philippines. Sa hiwalay na statement, kinwestiyon ni Senador Amy Marcos ang tinawag niyang puwersahang pag-udyok para madaliin ng Senado ang RCEP. Si Marcos ang chairperson ng Committee on Foreign Affairs pero hindi raw kaya ng konsyensya niyang pangunahan ang mga pagdinig sa RCEP sa kabila ng hinaing ng mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante. Kaya inatasan niya ang subcommittee na manguna sa hearing. Ito naman ang naging sagot ni Zubiri. But that will never end. The problems of the agriculture sector are multitude of problems, di ba? Very expensive fertilizer. Kasalanan ba ng RCEP yan? Ang pag-uuli ng smuggling, kasalanan ba ng RCEP yan? Hindi kasalanan ng RCEP yan. Kasalanan ng agency yan. Who, by the way, said it by her brother. So I think they should have a long talk together, the two of them. Sa tansya ni Zubiri, mararatify ng Senado ang RCEP bago mag-break ang Senado sa March 25 para sa Holy Week. Susunod, mga bilang ng nasawi sa Turkey at Syria tumataas pa matapos ang matinding paglindol doon kahapon. At ang malakas na lindol na yan minsan ang naranasan at pwede pang maulit sa Pilipinas ayon sa mga eksperto. Pinalawak, mas pinalakas. RPN sa iba't ibang mga lalawigan. DZRL Bataan, DZTG Tuguegarao, DZBS Baguio, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKD Dipolo, DXKO Cagayan de Oro, DXKT Davao, DXKP Pagadian, DXXX Zamboanga, DXDX General Santos, DWIZ 882 Manila at RPN Provincial Stations. Kini ang RPN Radio Philippines Network, Istasyon DXKP 1377 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Nagsibya gikan sa dakbayan sa Pagadian, DXKP AM. Your top station. Kini Pagadian.
Itong Newsnight sa CNN Philippines, pumalo na sa mahigit 5,000 ang death toll sa magnitude 7.8 na lindol na tumama sa Turkey at Syria. Sumipa rin sa higit 24,000 ang sugatan sa dalawang bansa. Sa Turkey, tinatayang nasa 11,000 gusali ang gumuho at higit 24 oras nang na-trap sa mga nawasak na istruktura ang maraming tao. Isa ito sa mga pinakamalakas na lindol na tumama sa Turkey sa loob ng higit isang siglo. Alas 4 ng madaling araw ng Lunes sa Turkey nang lumindol, karamihan natutulog pa rin. Sa lakas ng pagyanig, naramdaman din ang lindol hanggang sa Lebanon at Israel. Nagmamadali na ang nasa 25,000 search and rescue responders para makapagsalba ng mga buhay hamon sa rescuers ang napakalamig na klima. Pinagtutulungan nilang alisin ang tipak ng mga batong tumabon sa isang bata. Gumamit na ng higit 50 aircraft at 10 barko para madala ang mga sugatan sa pagamutan. Ayon sa United States Geological Survey, higit 100 aftershocks na ang naitala, may isang nailistang magnitude 7.5. Nagdeklara na si Turkish President Recep Tayyip Erdogan ng 7-day national mourning. Humingi na rin ng tulong ang Turkey sa Intergovernmental Military Alliance ng North Atlantic Treaty Organization at mga kaalyado nito. Magbibigay naman ng saklolo ang United Nations sa mga naapektuhan sa Turkey at Syria. I extend my condolences to the families of the victims. The United Nations is mobilizing to support the emergency response, and so let's work together in solidarity to assist all those hit by this disaster, many of whom were already in dire need of humanitarian aid. Kapit-bisig din ang international community sa pagpapadala ng tulong sa dalawang bansa. Nagpadala na ng pagkain, mga gamot at kumot ang Iran at Iraq. Naghandog din ng assistance ang United States, Japan, India, Pakistan, Australia at New Zealand. Ang Russia na kaalyado ng Syria nagpadala na ng higit 300 sundalo para tumulong sa search and rescue efforts. Naka-activate na rin ang crisis response mechanism ng European Union. Tutulak naman bukas patungong Turkey ang 85 rescuers mula sa ating bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, karamihan sa personnel magmumula sa Defense Department at MMDA, kabilang ng engineers at health workers. Magpapadala rin ang Pilipinas ng relief goods, kumot at winter clothes para sa quake survivors. Narito ang pahayag ng ating Pangulo. There's also a danger kasi marami pang aftershock. And they have to inspect also the building. So lahat yung engineering, yung meron pinapadala tayong mga engineer, meron tayong mga pinapadalang health workers, and of course the goods that we feel that they will need. Sa ngayon, wala pang naiulat na nasawi o nasaktan ng mga Pilipino sa insidente, pero ayon sa Foreign Affairs Department, 248 na mga kababayan natin ang naapektuhan sa Turkey at 60 naman sa Syria. Sa datos ng DFA, higit 4,000 Pinoy ang nasa Turkey, lampas 1,000 sa Syria at 17,000 sa Lebanon. Ang mapaminsalang lindol sa Turkey at Syria hindi raw malayong mangyari din sa Pilipinas. Sa katunayan, sabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, naranasan na sa bansa ang isang magnitude 7.8 na lindol noong July 16, 1990. Kumitilya ng buhay ng halos 1,000 tao at winasak ang maraming gusali sa Northern at Central Luzon. Ayon kay PHIVOLCS Officer in Charge Teresito Bacolcol, maraming active fault ang Pilipinas na posibleng magbigay ng higit sa magnitude 7 na pagyanig. Based on the instrumental records, it's a 7.8 yung 1990 earthquake. Yun yung pinakamalakas na earthquake based on instrumental records, the 7.8 earthquake in Luzon. We have several active segments in the Philippines, more than 100 segments. Pero ang pinakamahaba would be the Philippine Fault. It's 1,200 kilometers from Davao to Luzon. And in fact, it just moved last week, magnitude 6.0 earthquake in Davao. That was the Philippine Fault also. Landslides in Heart.
Naniniwala naman ng ahensya na mas handa ang mga Pilipino ngayon sa mga lindol dahil sa regular na earthquake drills, muli ang mga paalala ng FIVOX. There's a strong ground shaking. Palagi namin pinapaalala sa ating mga kababayan to do the duck cover and hold. And then during strong ground shaking, you do the duck cover and hold. And once the shaking stops, you go out in an orderly manner. Babala ng FIVOX, hindi natutukoy kung kailan mangyayari o saan tatamang isang lindol, kung kaya't dapat laging maging alerto at handa. Atin namang alamin ang sitwasyon ng mga Pilipino sa Turkey mula sa chairman ng grupong Ako OFW Turkey, Danilo Balisi. Magandang gabi sa iyo, Pastor Dan. Magandang gabi sa inyo dyan, Ms. Pia. Yes, Pastor Dan, let's begin with this. Nagtuturo po kayo sa isang international school sa Istanbul. Although there is not much na affected dyan sa Istanbul, meron po kayong mga kasamang mga Turkish na teachers na umuwi sa mga kanilang mga probinsya in the affected areas. What happened to them? Have you heard from them? Actually, I'm part of the administration of the school. We're reaching out for our 2 teachers who made their vacation sa Hatay province. At as of now, wala kaming communication sa kanila. And we hope to hear from them soon. So, hinala namin ay kasama yung bahay nila sa mga gumuho sa Hatay province. And you have not, like you said, you have not heard anything from them. When was the last time you spoke to them? The last time na nagkita po kayo? Our school made a semestral break 2 weeks ago. So, that was the last time na nagkaroon kami ng communication. So, they were supposed to be Sunday, babalik sila ng Istanbul, but unfortunately, wala pa kaming balita sa kanila. Do you have other friends who are friends, colleagues, co-workers who are there sa mga affected areas? And meron bang mga Pinoy na alam mong nandoon? Actually, based on our data, may mga kasamahan kami na na-trap doon. Yung kanyang anak ay nandoon mismo sa area kasi siya ay nasa Qatar at iniwan niya yung kanyang anak sa kanyang biyanan. As of now, according to that fellow, hindi pa niya maabot yung kanyang biyanan regarding dun sa bata. Pinoy, at saka yung isa pang kababayan natin, nag-take over lang sila sa kotse. Hindi pa sila pwedeng bumalik sa bahay nila, although they are safe. I see. So, may isang, you have a Pinoy, is that right? A Filipino national na kilala ninyo na yung anak niya nandoon sa affected areas and he has not heard from them at yung biyanan niya. Wala po na pambalita ko doon. Oh. This must be very, trying for so many people, lalo na't naghihintay, no? Can you tell us more about what it's like to wait for word? Actually, ginagawa namin lahat yung paraan kasi they are part of the school and part of our organization. So gusto naming malaman kung safe ba sila. Kaya ang Turkey ay sinasabi sa lahat ng mga tao dito na mag-upload ng APAD wherein we can trace the people kung safe ba sila o hindi. But as of now, we are still reaching out for people. Yung sabi nga is 5,000 na yung namamatay and we are expecting more. Kahit kami dito sa Istanbul ay hindi mapakali kasi last Saturday morning we had the 3.0 magnitude at 3 o'clock in the morning. So, especially we're living in a high-rise building, nakakatakot. Hindi naman kami pwedeng maghintay sa labas, sobrang lamig sa labas. So, these are the things na nararanasan namin ngayon dito. Ang daming reports coming out of Turkey and Syria and syempre yung unang-una doon, yung casualty count, like you said, 5,000 plus already. Pero ano yung numbers in terms of missing or yung mga nata-trap? This must be in the tens of thousands. Yes, according to them, hindi pa nila ma-identify, but more or less mga around 10,000, something like that, kasi
that was the time na bakasyon ng mga tao. So most of them, they went back to their provinces and preparing to come back. So we're still looking for those numbers, Pia. At the same time, yung isang problema daw ng mga rescuers is the extreme cold, right? And as a matter of fact, you are bundled up very much, no? Yes, kasi po ako, hindi ka naman pwedeng mag-stay sa labas kasi sobrang lamig at this was the time na nagkaroon ng snowstorm kahapon dito. So everywhere wala kang mapuntahan. Kaya as of our small efforts, lahat kami po ay nagbibigay ng tulong at gumagawa ng paraan makatulong man lamang sa mga biktima. And they are asking for more. Kaya agarang pangailangan ng mga tao dun yung nasa shelter, nag-text sa amin, nasa tent lang daw sila, so kailangan nila ng isang malinis na blanket. But most of all, kailangan talaga nila ng temporary shelter wherein ginagawa naman lahat ng gobyerno at saka mga NGOs dito. It's very sad to hear, no? But ang daming mga countries that are responding already. The Philippines, the Marcos administration sending also help for rescue. Is there anything else that is needed, Pastor Dan? Yun yung kailangan talaga yung rescue kasi recently isang coworker namin dito, yung tatay niya, kakahugot lang doon sa rubbles. And then, nung pagkagising niya, nung kasama niya, hindi niya na alam kung sino siya. So, umiyak kay isang kasamahan namin dito. So, we're trying to pacify, to calm her down. Kasi yun yung nangyari sa tatay niya. After 24 hours, nahugot yung tatay niya. So, marami pa ang nandoon sa ilalim ng mga building na yun. Most of them kasi luma yung building na yun So, talagang prone sila sa ganong pagguho. Wow, yung tatay, how old was the father? And then 24 hours under the rubble, how old was he? How old is he? He's now in his 60s. 60s, and he survived 24 hours, huh? And so I'm Yes, sure 24 hours. ang daming ganun, ano, people being pulled from the rubble, tapos, well, thankfully, yung iba buhay, yung iba hindi. They must have, yung mga injuries nila, for example, yung tatay ng kilala ninyo, Pastor Dan. Actually, as of now, hindi niya ma-identify kung sino siya. So, there were some assumption na nagkaroon ng amnesia or pagkabagok ng ulo niya. Kaya for now, hindi niya pa nakikilala yung mga relatives na nandoon na nag-rescue sa kanya. Alright. Pastor Dan, thank you very much. Maraming salamat sa iyo at ingat po kayo dyan. Pastor Dan Balisi, na chairman ng grupong Ako OFW Turkey. Abangan mula National Basketball League ng Australia, magpapakitang gilas naman si Pinoy big man Kai Sotto sa bago niyang koponan sa Japan. At mga rarampa sa Binibining Pilipinas 2023 pageant, inanunsyo na ang mga detalye niyan at iba pang istorya dito sa Newsnight. Pinalawak, mas pinalakas, RPN sa iba't ibang mga lalawigan. DZRL Bataan, DZTG Tuguegarao, DZBS Baguio, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKD Dipolo, DXKO Cagayan de Oro, DXKT Davao, DXKP Pagadian, DXXX Zamboanga, DXDX General Santos, DWIZ 882 Manila at RPN Provincial Stations. Kini ang RPN,
Radio Philippines Network, istasyon DXKP, 1377 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Nagsibya gikan sa dakbayan sa Pagadian, DXKP AM. Kini Pagadian. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita ngayong araw. Mas lalo pang bumilis ang pagtaas ng mga presyo ng bilihin sa bansa sa unang buwan ng taon. Ayon sa Philippine Statistics Authority, sumipa sa 8.7% ang inflation rate mula sa 8.1 noong December 1, 2022. Ito na ang pinakamabilis na inflation rate sa loob ng higit 15 taon. Mas mataas rin ito sa forecast ng Bangko Sentral na 7.5 to 8.3%. Ayon sa PSA, renta, kabilang ang bayad sa kuryente at tubig at pagkain, partikular ang gulay, gatas, itlog at prutas, ang nagtulak sa inflation rate nitong nakaraang buwan. Tiwala si Pangulong Marcos na hindi na muling aabot sa ganito kataas ang inflation rate, naniniwala rin siyang bababa ito simula Abril. Simula bukas, ipatutupad ang suggested retail price para sa sibuyas na 125 pesos kada kilogram, pero umaalmang ilang mga nagtitinda nito. Ang ulat mula kay Senior Correspondent Lois Calderon. 960 pesos hanggang 1,000 piso kada isang bag ang bagsakan ng sibuyas sa palengking ito ng Q-Mart. 9 kilo sana bawat bag, pero may naitatapong bulok. Kaya lugi daw ang mga tindera sa utos ng gobyerno na sundin ang suggested retail price na 125 pesos kada kilo. Kung sa 125 hindi po kaya. Kasi 120 po ang punan. May paano naman kami, malakas ang taas din naman yung binabayaran namin pwesto. Sa isang bag may bulok pa po yun, kaya hindi po kaya ibenta po ng 125. Naglabas ang Department of Agriculture ng Administrative Circular No. 5 na nagtatakda ng suggested retail price para sa imported red onions. Epektibo yan bukas, February 8. Ang imported na sibuyas prenesyuhan ng 125 pesos kada kilo para tapatan ang lokal na sibuyas na pumatak ng higit 700 pesos noong Disyembre. Ikinatuwa ito ng mga mamimili. Okay lang po yung kung kahit imported siya, basta mababang bilihin. Kung bababa siya, di mas makakatulong sa maraming tao, lalo na yung may mga karinderya. Imported, hanggat ligtas ito sa health ng mga tao. Okay lang naman. Kung ano, siyempre sasabay na lang sa agos. Kung ano yung mura, sabay na lang. Kung ano yung pwedeng gamitin, sabay na lang. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, 3,500 metric tons o 3.5 milyong kilo ng imported na sibuyas ang inangkat ng Pilipinas noong Enero. Sa pagdami ng supply, inaasahang bababa o susunod ang presyo ng lokal na magsisibuyas. Pero huli na ang aksyon ng gobyerno, ayon sa farmers group na Sinag. Dahil padating na ang ani ng sibuyas ngayong buwan. Kaya ang epekto, talaga namang bababa ang presyo kahit walang dumating na imported red onions. Sa kalagitnaan ng buwan, bababa sa 70 to 80 pesos kada kilo ang farm gate price ng pulang sibuyas, ayon sa Sinag. We are seeing around 12 to 15,000 metric tons for red onion for this month. For white onion, we are seeing around 10,000 metric tons. Kaya sinasabi natin, no need to import at this time kasi farmers start to harvest. Kasapi ng grupo ang magsisibuyas mula sa Nueva Ecija at Pangasinan. Pinulong naman daw sila ng Department of Agriculture bago ilabas ang SRP. We compute the margin and transport and everything. So the price, we come up with the price of 125. 30 pesos. Kung may transport, mandas transport, and other costs, may kita pa rin yung retailer. Makikipag-usap po tayo sa ating mga local producers, yung farmers po natin, para makita natin kung magkano ang farm gate price ngayon. At syempre lahat po ng interventions para po makatulong ibaba ang cost nila. Ayon sa Sinag, dapat nagangkat ang Pilipinas noon pang Nobyembre at Disyembre, lean season ng sibuyas. Inamin naman nila na nagkamali.
Sa pagkakamali na yan ng gobyerno sa timing ng import policy, consumer ang nasaktan. Sumipa ang inflation ng higit 8% noong Disyembre at Enero. Lois Calderon, CNN Philippines. Paghikayat ng Pangulo sa mga Pilipino magbayad ng buwis sa tamang oras. Yan ang mensahe niya sa pagsisimula ng tax campaign ng Bureau of Internal Revenue. Sabi ng Pangulo, kapag mas maraming makokolekt ng buwis, mas mabilis na makaka-recover ang ekonomiya ng bansa. It is my confidence that you will continue to cooperate, collaborate, and coordinate with the government on how to improve the experience of our tax collection system. Pinuri rin ng Pangulo ang ahensya sa paghabol nito sa mga tax evader na sa higit 200 na ang naisampang kaso ng BIR sa Justice Department at Tax Appeals Court kaugnay ng kampanya. Sa kabila nito, walang nabanggit ang Pangulo o si Tax Commissioner June Lumagi tungkol sa estate tax cases ng pamilyang Marcos. Noong 1997, sinabi ng Korte Suprema na may utang ang pamilyang Marcos na 23 billion pesos in estate taxes. At dahil sa penalties at surcharges, lumobo na umano ito sa 203 billion pesos. Sa isang panayam noong nakaraang taon, nabanggit ni Ginoong Marcos na bukas siyang muling pag-usapan ang issue. Sinimulan na ang pagde-deport sa 4 na Japanese national na wanted sa kanilang bansa isang araw bago umalis si Pangulong Marcos patungong Japan. Ang detalye ihatid sa atin ni Paige Javier. Pinailis na sa Pilipinas ang 2 Japanese fugitive na si Kyoto Imamura at Toshiya Fujita Martes ng umaga. Bandang alas 9 nang isakay sila sa Japan Airlines flight kasama ang Japanese police na mag-escort sa kanila pabalik. Haharap sila sa di umano'y pagkasangkot sa malawakang nakawan sa Japan at iba pang kaso. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, pinapakita nito na hindi nagkakanlong ang Pilipinas ng mga kriminal. I think that this is already an assurance to the Japanese government and the Japanese people that we will not allow our system to be frustrated by these tactics of lawyers who file frivolous cases. So it's a signal that criminals cannot hide in the Philippines. We will deport them. Sunod nang ide-deport sina Yuki Watanabe alias Luffy, ang itinuturong mastermind ng krimen, at Tomonobu Saito. Yan ay matapos i-dismiss ng Pasay Regional Trial Court Branch 109 ang kaso laban sa kanila. Ayon sa Pasay RTC 109 Clerk of Court, maghahain ng motion for reconsideration ang abogado ng private complainant. Pero iginiit ni Remulla, tuloy ang pag-deport sa kanila bukas. It looks like it's a done deal. The court has spoken about, I think that that's the best bet, that deportation will happen tomorrow. That's why they might have to do it in the evening. So the 7 escorts can be accommodated together with the 2 fugitives. Isinagawa ang deportation bago umalis patungong Japan si Pangulong Bongbong Marcos. Naniniwala si Remulla na ikinatuwa ng Japanese government ang pagpapabilis sa proseso kaya hindi na ito pag-uusapan pa. I don't think that it will be raised anymore. It will. I think the news today would be a good sign that things are happening, that we are turning over to them as soon as possible, these persons. Magsusumite naman ng report ang DOJ sa Korte Suprema ukol sa di umano'y scheme ng mga abogado para madelay ang pag-deport sa kanilang kliyente. Kaugnay nito, ino-audit na ng DOJ ang iba pang nakadetain sa Bureau of Immigration. This is not the last one. We will be facing more cases like this from other countries that we have to correct. We cannot make our country a refuge for those who are running away from the law from their countries. Paige Javier, CNN Philippines. Kabilang ang kontrobersya tungkol sa 4 na Japanese national patong-patong na kasong kinakaharap ngayon ng Immigration Bureau. Kaya inumpisa na ng Justice Department ang pagreporma at paglilinis ng ahensya. Narito ang report ni Tristan Nadalo.
Naglabas ng show cause order ang Justice Department sa ilang mga tauhan ng Immigration Bureau dahil sa umano'y kanilang kapabayaan at pagpayag sa 4 na Japanese fugitives na manguna sa serye ng nakawan habang sila ay nasa detention facility ng ahensya. Naharap din ang mga naturang personnel sa iba't ibang administrative at criminal charges. At dahil hindi ito ang unang pagkakataong nadawit ang ahensya sa mga kontrobersyal na kaso, nagdesisyon si Justice Secretary Jesus Boying Remulla na buwagin ng isang division ng ahensya. Reforms are underway at the Bureau of Immigration. I'm about to sign an order that will deactivate one office in the Bureau of Immigration, which we believe is part of the defect of the immigration system right now. That is the Port Operations Division. That's one office that centralizes the operations of the different ports in the country and airports. And we will take away the centralization and we will leave command responsibility to every person heading the operations in every airport. Umaasa si Remulla na sa pamamagitan ng pag-aalis ng Port Operations Division, may iwasan na ang turuan sa pagitan ng mga opisyal ng BI habang may bagong issue. Dagdag pa ng kalihim, patuloy ang kanilang investigasyon sa mga tauhan ng Immigration Bureau na nadawit sa iba't ibang kaso. Whenever we speak about an office having a problem, we speak about the highest official of that office. As in the case of other offices under the Department of Justice, everybody is fair game. All officers are fair game here. We are not, there are no sacred cows. Una nang narelieve ang 36 na immigration personnel nitong weekend matapos madiskubre na may mga pera, gadgets, cellphone, sigarilyo, matutulis na bagay ang mga banyagang nakadetain sa pasilidad ng BI. Nangako rin si Immigration Commissioner Norman Tansinco na hihigpitan ang seguridad sa kanilang detention facility at i-upgrade ang mga pasilidad. Nadawit na rin ang ilang opisyal ng Immigration Bureau sa Pastilla scam noong 2019 at sa human trafficking scheme sa Cambodia at iba pang mga bansa sa Southeast Asia. Para naman sa ilang mga mababatas, panahon na para i-overhaul ang Immigration Bureau. Tristan Odalo, CNN Philippines. Target ng DOJ, palakasin ang kapasidad ng mga opisyal sa forensics pathology. Ito ay sa pamamagitan ng pagkonsulta kay United Nations Special Rapporteur ng Extrajudicial Killings o EJK at forensics expert Dr. Morris Tidball Binns. Nasa bansa ito ngayon para makipagpulong kay Justice Secretary Boying Remulla. Nais ng DOJ magsagawa ng seminar para sa mga kawani ng gobyerno sa mga susunod na buwan sa pakipagtulungan ng UN official. This capacity building is very important for the police and for the NBI and even for the military so that we will have a way to address wrongful death situations and to be able to follow orders that will be implemented by the Department of Justice in the future. Pero nilinaw ng UN na ang pagbisita ni Binns ay walang kinalaman sa kanyang papel bilang UN Special Rapporteur on EJKs. Plano ng magretiro sa politika ni Senate President Mig Zubiri pagkatapos ng kanyang termino bilang senador na hanggang 2028 na lamang. Sinabi niya ito sa unang pagdinig ng Senado ukol sa isang Regional Free Trade Agreement nang banggitin niyang may 10 taon pa bago ang full implementation nito. Anya, wala na raw siya sa mundo ng politika sa panahong yon. At para naman sa mga natapos na ang kanilang termino bilang Pangulo, nais ni Senador Robin Padilla na italaga sila bilang presidential advisor at ang kasalukuyang presidente naman ang pipili kung saang area makakatulong ang mga ito. Nabanggit din ni Padilla, maaaring gawing advisor sa law enforcement o foreign relations ang dating chief executive na si Rodrigo Duterte. Itong rekomendasyon matapos magpayag ng suporta ang senador sa panukalang magbibigay ng dagdag na benepisyo sa mga naging Pangulo. 3 na lang ang buhay pang mga dating Pangulo, sina Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Duterte. Inimbestigahan na ng Office for Transportation Security ang kumalat na video sa social media kahapon na nagpakita ng umano'y unprofessional behavior ng Ninoy Aquino International Airport staff sa isang grupo ng Korean artists ang RPN. Tinitingnan din ang sinasabing hindi otorisadong pag-video ng security screening procedures. Nagsagawa ang Metro Manila Development Authority ng clearing operations sa Maynilaan kasamang iba pang government agencies ang kanilang tinarget mga sasakyang iligal na nakaparada sa kabaan ng Road 10 Yuseco Extension sa Dagupan Street sa Maynila. Kasama sa mga nahuli ang mga truck at tricycle.
Ayon sa MMDA, kailangan ay walang nakahambalang sa naturang kalsada dahil ito ang daanan ng mga papunta sa pantalan. Una po nating na-observe, marami pong malalaking truck dito na sa mga darating na araw, kung mas malaki pa, ay sinasabi ni Colonel Bong Nebriha na hindi namin kayang hatakin tulad ng isang parang frame doon ng trailer na matagal na daw po namin pinaalis, hindi naman namin mahatak. Kaya bilang tugon doon, tayo po ay magse-set aside ng funds para po bumili ng 2 hanggang 4 na wrecker o yung panghila na 50 tonner na kayang humila ng malalaking truck kahit may karga. Samantala, kakasuhan naman ng Interior Department ang barangay captain na nanuntok ng isang empleyado ng MMDA sa kasagsagan ng isa pang clearing operation kamakailan sa Tondo, Maynila. At para sa lagay ng panahon, mabuting magbaw ng payong kung kayo ay nasa Luzon. Dahil sa amihan, pwedeng ulanin ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Aurora at Quezon. Posible ring bumaha at gumuho ang lupa dulot ng malakas na ulan. Para naman sa mga nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, pag-ambon lang ang inaasahan. Susunod, 8-time All-Star Kyrie Irving nagpaabot ng mensahe sa kanyang Brooklyn Nets fans at Korean stars Lee Seung-gi at Lee Da-in ikakasal na. Manatiling nakatutok sa Newsnight. Pinalawak, mas pinalakas, RPN sa iba't ibang mga lalawigan. DZRL Bataan, DZTG Tuguegarao, DZBS Baguio, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKD Dipolo, DXKO Cagayan de Oro, DXKT Davao, DXKP Pagadian, DXXX Zamboanga, DXDX General Santos, DWIZ 882 Manila at RPN Provincial Stations. Kini ang RPN Radio Philippines Network, istasyon DXKP 1377 kHz sa Dagat. Soto, kinumpirma ng Hiroshima Dragonflies ng 7'2" center ang bago nilang Asian import ngayong 2022-2023 season. Pinalitan ni Soto ang isa pang dating Gilas Pilipinas standout na si Justin Baltazar. Ani Soto, tutulungan niya ang Dragonflies na magkampiyon ngayong taon. Nagpasalamat din siya sa pagkakataon na makapaglaro sa koponan. Bago tumulak sa Japan, 2 taong naglaro si Soto sa National Basketball League ng Australia. Nagdesisyon itong umalis ng maagang ma-eliminate ang kanyang koponang Adelaide 36ers ngayong season. 2 beses nanalo si Soto bilang fans MVP sa 2 taon niya sa Australia. Bago sumalang sa magkakasunod na World Tennis Association o WTA tournaments, nagbalik bansa muna ang teenage tennis sensation na si Alex Ayala. Yan ang tinutukan ni Pauline Verzosa. All smiles ang Filipina teen tennis ace na si Alex Ayala sa kanyang muling pagbabalik sa bansa. Isang much-needed break raw ito para sa 17-year-old reigning US Open Girls Singles Champion bago ang kanyang hectic competition schedule ngayong taon. To just have this time to be with my family and to share all of my success with them. I haven't seen them in so long. I'm super happy to have had this opportunity. Nagbabalik si Alex fresh mula sa kanyang stint sa WTA Thailand Open kung saan umabot siya sa main draw. Noong Enero, sumabak din siya sa kanyang professional Grand Slam debut sa Australian Open, ngunit natalo sa first round ng women's singles qualifying draw. It's a different feeling than when you're walking on the court and you have an escort or I don't know, maybe there's ball kids, tapos maganda yung court, malaki yung backstop. But when it comes to the intense moments, it feels exactly the same as all the other matches. With every match, I get better and better. So I think it's an opportunity, just another opportunity for me to improve.
Kasalukuyang ranked 217 si Alex sa WTA at kahit pahirap ng pahirap ang kompetisyon, ganado raw siyang pataasin ang kanyang ranking. Sabi ni Alex, magpo-focus siya sa pagsali sa Women's Pro Circuit ngayong taon sa pag-asang makapag-qualify pa sa major Grand Slam tournaments kabilang ang French Open at Wimbledon. For now, I'm really trying to focus on, the majors and professionally. Every time I win, I feel like I want to do more. And every time I lose, I feel like I want to prove myself wrong. Prove myself that that's not, the best I can do better. And that's what really drives me. And Proud naman ang mga magulang ni Alex na todo suporta din sa pangarap ng kanilang anak. The journey has been incredible from like 4 years old starting tennis, bonding with the lolo, and then playing national tournaments in the Philippines. And I used to say that the journey is always rough, and I used to tell my wife, for example, na parang, it's good to be there when there are the wins, no? When Alex wins. Pero sabi ko, it's best to be there when she loses. Dagdag pa ni Alex, hindi pa raw siya sigurado kung lalaban siya sa paparating na Southeast Asian Games dahil sa posibleng scheduling conflict. Pero handa raw siya laging maglaro para sa bayan. Nasa Pilipinas si Alex hanggang sa susunod na linggo. Pauline Berzosa, CNN Philippines. Ang coaching team ang itinuturo ni Converge Fiber Exercise Center Justin Arana na dahilan kung bakit maganda ang nilalaro niya sa Governor's Cup. Nag-average ang 6'6" center ng 12.5 points at 7 rebounds sa 4 na games ng season-ending conference kung saan may malinis na 4-0 record ang Converge. Ani Arana, ang mga turo ni Assistant Coach Danny Ildefonso at tiwala ni Head Coach Alvin Ayo ang susi sa performance niya ngayon. Disiplina po talaga kasi sa katawan yun. Yung unang tinuro niya talaga sa akin kasi yun nga po, sabi niya sa akin, yun yung puhunan talaga namin na sa mga big man eh. Yung katawan namin kasi more on banggaan sa loob, mga ganun. Yun po yung unang tinuro sa akin. Then yung may mga tip lang sa akin na binigay, like especially sa post. Kahit rookie ako, parang binibigyan niya ako ng kumpiyansa. And yung may mga plays na ginagawa siya para sa akin. So yun, laki na sa kumpiyansa ko nun kasi as a rookie, syempre, di ba, hindi ka expect na ganito yung bibigay sa ng coaches mo. Susubukan daw ni Arana at ng Converge na makuha ang ikalima nilang panalo bukas laban sa unbeaten din na TNT Tropang Giga. Sa track and field, pangunahan ni Olympic hurdler Eric Cray ang Philippine Athletics team sa Asian Indoor Athletics Championships mula February 10 hanggang 12 sa Kazakhstan. Sasabak si Cray sa 60-meter run, 400-meter hurdles at 4x400-meter relay. Sa panayam ng CNN Philippines, sinabi ng 34-year-old athlete na magandang simula ang Asian meet para sa kanyang 2023 season. So I'm hoping, to go there and bring back a medal for early part of the season, and then actually get ready for the SEA Games and then the rest of the outdoor championships. It's a big season this year. The Olympic qualification is opening up. So that's one of the main goals, is to be able to qualify for the Olympics early. 12 atletang Pinoy ang lalaban sa palaro pero hindi kasama sa mga ito ang ilang mabibigat na pangalan gaya ni na pole vaulters E.J. Obiena at Natalie Uy, ang Olympic sprinter na si Christina Knott at shot putter na si William Morrison. Sa NBA, nagpaabot ng mensahe si 8-time All-Star Kyrie Irving sa lahat ng fans na dati niyang koponan at Brooklyn Nets matapos siyang i-trade kahapon sa Dallas Mavericks. Sa isang Twitter post, nagpasalamat si Irving sa pagmamahal na ipinadama sa kanya ng Brooklyn fans sa loob at labas ng court. Isang childhood dream umano ang makapaglaro sa Nets. Noong 2019, lumipat si Irving sa Brooklyn bilang isang free agent pero nabahira ng ilang kontrobersya ang stint niya roon bago humiling magpa-trade kamakailan. Inilabas na ang kumpletong listahan ng top 40 candidates para sa Binibining Pilipinas 2023. Iyan at iba pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sanwani. Sam. PF pinangalanan na ang official candidates ng Binibining Pilipinas 2023. Kabilang sa 40 candidates si Jessie Salvador na kababatang kapatid ng aktres na si Maha Salvador at ang volleyball player na si Mary Joy Dacoron. Present din ang familiar faces when it comes to pageants, gaya ni na former Miss Earth Philippines candidates Kiara Gel Gregorio, Gianna Llanes, and Sofia Galve.
PBB ex-housemate Rain Parani and former Miss Universe candidates Angelica Lopez and Mirjan Hipolito. Pipiliin sa grupo ang kakatawan sa Pilipinas sa Miss International, Miss Intercontinental at Miss Globe pageants. Nauna nang kumalas ang Binibining Pilipinas Charities Incorporated sa Miss Grand International noong nakaraang taon. Para sa kumpletong listahan ng top 40 candidates for this year's Binibining Pilipinas, bumisita lamang sa aming website cnnphilippines.com. Samantala, extended naman ang application para sa Miss Universe Philippines 2023 hanggang February 14. Download and fill out the form and send the accomplished copy sa email naka-flash on your screen. Heads up Harry's and Blinks dahil ang concert promoter na Live Nation Philippines ay may pa-shuttle ticket para sa much-anticipated Harry Styles Love on Tour concert and Born Pink in Manila. Inanunsyo nila yan sa kanilang mga social media accounts. Nagsimula kahapon ang shuttle ticket sale para sa concert ni Harry at bukas naman magsisimula ang sa Blackpink. Tickets are available via SM Tickets. Para sa kumpletong detalye ng naturang shuttle tickets, bisitahin lang ang social media accounts ng Live Nation PH. Samantala, ang vagabond star na si Lee Seung-gi ay ikakasal na sa South Korean actress na si Lee Da-in. Masayang inanunsyo yan ng aktor sa kanyang official Instagram account. Ito raw ang pinaka-importanting desisyon na ginawa niya sa buhay. Anya, we have decided to spend the rest of our lives together as a married couple and not as lovers anymore. He also revealed na mangyayari ang wedding na ito sa April 7. Nilarawan din ng aktor si Da-in as a loving woman with a warm heart. And so this is the person he wanted to keep by his side forever. Matatandaang kinumpirma ng dalawa ang kanilang relasyon noong May 2021. Pinakilig naman ni Christophe Barriou, ang boyfriend ng The Leader star na si Nadine Lustre, ang ilang netizens, lalo na ang fans ng aktres. Matapos mag-share ito sa kanyang Instagram ng snaps of their Palawan adventure. Ani Christophe, excited daw siyang ipakita kay Nadine ang kanyang favorite spots. Dagdag pa niya, they did a road trip of the full southern loop of Palawan, stopping by waterfalls and getting amazed with cliffside views. Umani naman ito ng kilig reactions. Ayon sa fans ng actress, masaya raw sila na Nadine is now living her life to the fullest. Usapang K-pop naman, trending ngayon ang pagbabalik ng dynamic trio na 17 subgroup BSS after almost 5 years. Yan ay matapos nilang i-release ang highly anticipated na single album na Second Wind. Ito ang kanilang first comeback album matapos ang debut song na Just Do It. Binubuo ang BSS ni na Sungkwan, DK, and Hoshi. It's a wrap, demigods. Ang Season 1 ng Percy Jackson and the Olympians has officially finished production. Binahagi yan ng production team sa kanilang official Instagram account. Featuring its main character na si Walker Scott at screen time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Martes, February 7, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight.